Magandang araw mga kabayan! Kung ikaw ay isang Filipino nationality at nandito sa UAE at naghahanap ng bagong career o gusto mong mag-upgrade ng iyong skills para sa magandang oportunidad, may magandang balita ako para sa inyo! Ang TESDA, katuwang ng Power Technical Training Center ay nag-aalok ng Tulong Trabaho Scholarship Program para sa Electrical Installation and Maintenance NCII. Ang maaaring mag-apply ay ang mga sumusunod. Mga Pilipinong 15 years old pataas, kasalukuyang employed pero nais mag-upskill o mag-reskill ay pwedeng mag-avail. Narito ang mga kinakailangang dokumento. 3 pieces 1x1 ID picture at 3 pieces passport size pictures on a white background. And 2 photocopies of your passport. If you meet the qualifications or want to learn more about the process, feel free to message us. We hope to see you in the program!